Hello mga kainday, this is Livorna and welcome back again to my YouTube channel. Yay! So ayun na mga kainday, for today's video mga kainday, dito kami ngayon sa Baybay kasi maliligo kami ng dagat kasama kayong mga pamangkin ko. Ayan. So ayan mga kainday, sa hindi pa nakapag-subscribe to my YouTube channel, please subscribe to my YouTube channel and don't forget to click the notification bell para naman po ma-notify kayo sa mga kaganapan ko for my vlog, charot-charot sa pag-vlog. So ayan mga kainday, papakita ko sa inyo mga kainday yung dagat dito, yung mga pamangkin ko na naliligo. Bye! So ayan mga kainday, nala si Bulandat. Irehes kaindak. Di mo dool si Kulot. Di ko dagat Bulandat. Hi! Among silingan nga gwapa sa una. Karon mura gihapon. So ayan, naligo na ang Magtiayon 2.0. Bulandat, bye bye. Dili maglabay-labay. Dagan-dagan lo ka pre. Hi GB. Nara iyahang yeba. Tanan niya na yeba. Dito kayong dagat. Promise. Pag-ayali ko na ha. Nadag ko kayong balon. Hello. Mga kainday, humanamid na ligo og dagat. Ayan, gihutoy si Jandib, si King at saka si Bimay. Ayan. So ayan mga kainday, abangan nyo mamaya mga kainday. Pupunta kami mamaya doon Ilahamon na again. Pupuntahan namin yung bakla, yung bayot. So ayan mga kainday, abang-abang. Sa una, and in the
kainday, this is Nirvana and welcome back again to my YouTube channel. So yung mga kainday, andito ako ngayon sa boarding house ni Ma'am Elena. Ayan. Para si Ma'am Elena naglingkod. Tsaka hinintay namin si Mimi. Para po si Mimi. Ulan kayo diri mga kainday awang ulan. Ulan kaayo, so dili makalaag ang mga kuan kay ulan. Ayan. Ako ginuo ko na ulan diri, nagulat ni nagulat ni buwan. Ulan diri na kanot diri. Ako mabalik Si Madam Elena. So ayan, naghahanap si Elena na makakain namin. Meron siyang holiday. Ayan, biscuit. Na siya mga biscuit, mga junk food. Ako din sa anong tigpak pamahaw din eh. Taran! Ayan, muna yung sudan yung panood to. Nagong agsiya. Yung mga gamit. Ano siya? Nara yung ref. I-open na to iyang ref mga kaide kung sa sulod. Taran! Walay sulod. Walay sulod! Na-ashay kuan. Sa tawag ni golden corn. Habang natin akyat sila Ambot. Atong siradaan kay kalas o kuryente. Nagkaon siya, timo-timo sa siya og biscuit. Ang yang gikaon kay chocolate chip cookies. Ayan mga kainday. Gihulat na mo si Mimi, wa pa si Mimi. So ayan si Mimi, ambot asa na gibutang sa Ginoo. Nang hinaot ko nga nasa iya sa kahintang nga maayo karon. Ayan mga kainday, ulan kaayo, ambot ang sana ni asang ulan na. Ayan. Hindi pa ako kauli kay ulan. So nagpaawat pa ko nga mo, tuhak ning ulan. Yabag naman taon ni kusog naman noon ay. Pero dito ang side mga kainday, dito kay hayag-hayag mo siya nga kuan. Agoy, di kusog. Agoy, Ginoo ko di mo ko pauli-on tingali ani. Ayan. Si Elena, nagtimo-timo.